Welcome to our YouTube channel, na Solving Math with Leonaline. Now, let's answer a question from one of our followers. At ito ay pinipm niya sa ating isa sa FB page na Free Reviewers Managed by Leonaline. Sa name pa lang ng FB page natin na Free Reviewers Managed by Leonaline, obviously, nang, namimigay po tayo ng mga libreng printable na reviewers. So, sa mga naghahanap ng mga libreng reviewers para sa AFSA, sa Civil Service Exam, College Entrance Test, yung sa Fire Officers, yung mga ganyan, punta na lang kayo dito sa Philippine Civil Service Review for All na FB Group. Punta kayo sa files ng grupong ito. Doon yung mahahanap lahat. Otherwise, pwede kayong mag-message sa ating FB page na Free Reviewers Managed by Lunalin at ugaliing basahin yung mga auto-reply doon. Anong meron dito? Pasagot naman po. Given the next five terms of the sequence, ah, uh, give yata to. Give the next five terms of the sequence given the general term na an equals 3n minus 7. Tapos yung isa ay n squared, n squared to minus 4. So, unahin natin yung isa an, anong ibig sabihin nito yung nth term? Then, 3n minus 7. The next 5 terms. Ganito lang yan. Yung unang term, so a, sub 1, yung 1 ba? Yung n, yung n natin, yan yung 1. Then, 3, yung n dito, yung unang term, first term, wait, times 1. 1 kasi nga yan yung first term minus 7. So 3 times 1 and that is 3. 3 minus 7 and this is exactly negative 4. Ngayon kung nalilito kayo sa pag mag minus ng mga unlike signs or kung mas malaki yung pang minus mo, ganito lang yan. Meron kang 3 o utang ka ng 7. Siyempre, meron ka ng 3, may utang kang 7, ang utang mo na lang ay 4, negative 4. Para sa detalye kung paano mag-add and subtract ng mga unlike signs, pwede niyo i-search unlike signs, tapos idugtong lang yung lunalin para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding sa pag-add and subtract ng mga unlike signs. So, next, wait, bakit ko dinilit yan? So, itong, ang sagot natin dito sa pinakauna ay negative 4. So, yung first term natin ay negative 4. Next. Doon tayo sa second term. So, ang i-delete lang natin, bali, ay yung ito lang. Yan. So, doon tayo sa second term. Second term. Term, number of terms. So, next. 3 times 2, that is 6, minus 7. Again si 6, meron ka ng 6. Kaso, mamungutang ka ng 7. Mas marami pa. Therefore, ang utang mo na lang ay isa. So, negative 1. Therefore, yung second na number natin ay negative 1. Next, para sa pangatlo. So, doon tayo sa pangatlong term. This is 3. At ito naman ay 3. 3 times 3, 9. 9 minus seven. And this is 2. So, yung pangatlo natin ay 2. Next. Ganun lang kadali. Yung n, bali, ay sulatan lang ng 1, 2, 3, 4, 5. So, next, doon na tayo sa number 4. 3 times 4 and that is 12 minus 7. Obviously, that is 5. Di ba madali lang? So, yung 4 na yan, doon na naman tayo sa 5. So, si a sub 5... This is 15. 15 minus 7, and that is 8. Therefore, itong a sub 5, or yung pang 5th na term, ang value niya ay 8. So, yan na yung sagot sa una. Yung first ay negative, 4, negative 1, 2, 5, 8. Next. Yung again, yung nth term natin, lagyan lang natin ng 1 to 5 kung naintindihan nyo yung unang explanation natin, itry nyo munang sagutan na kayo lang o ipost niyo yung, ipost nyo yung video ito bago nyo makita yung mismong sagot natin or mismong detailing solution nito. So again, yung una, A sub 1, tapos yung value ng N natin, yung nth term, yung pinakauna muna, tapos yung exponent minus 4. So ngayon, yung pinakaunang term, 1 squared equals 1. So 1 minus 4, obviously this is equal to negative 3. So ang pinakauna natin dito ay negative 3. Next, dun tayo sa pangalawa. Again, ang gagawin lang natin ay uh, isubstitute lang na natin to yung a sub 2. So, doon na tayo sa second term. 2 squared equals 4. 4 minus 4, and that is 0. So, bali, yung pangalawa natin, yung second term, ay 0. Next, doon tayo sa third term. So, isulat mo lang yung 3. So, ang squared natin yung n, ay val ang value ni n ay 3, or third term. So, 3 squared equals 9. 9 minus 4, and that is 5. So, ang pang-third term, term natin ay 5. Next, yung pang-apat. Ganun lang siya kadali. Yung pang-apat natin, lagyan mo lang ng 4. So, yung fourth term, 4 four times 4, and that is 16. 16 minus 4, that is equal to 12. So, therefore, yung pang-fourth term, ang value niya ay 12. So, this is 12. Next, ang pang-fifth term, di ba, madali lang siya. So, ang pang fifth term natin, yung pang lima, and that is 5, 5 times 5, and this is 25, 25 minus 4, 21. So, ang pang fifth term natin ay 21. Sa tanong na give the next five terms of the sequence given the following general general term. So itong n na to, lagyan mo lang ng 1 hanggang 5 kasi 5 terms ang hinahanap. First term, negative 3. Next, 0, 5, 12, 21. Thank you for watching and all I hope mayroon kayong naintindihan sa video ito. Thank you and God bless.